ng temperatura ang mga pasahero at motorista. Mahigpit din pinatutupad ang social distancing sa mga pampublikong sasakyan. Bawal ang siksikan sa mga bus at jeep pero hindi pa rin ito maiwasan. Para iwas COVID-19, pansamantala na ring nagsara ang ilang mall sa Metro Manila, mananatili namang bukas ang ilang establisimento gaya na lamang ng mga supermarket, botika at bangko. Magpapatupad na rin ang curfew ang ilang syudad sa Metro Manila. Epektibo yan mula alas 8 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Ipinatupad ang bagong hakbang sa gitna ng patuloy na pagdami ng kaso ng COVID-19. Sa pinakabagong tala, umabot na sa higit 100 ang nahawa at 12 na ang namatay dito sa bansa. Kaya't kamustahin na natin ngayon ang sitwasyon sa Ortigas Avenue Extension dyan po sa Pasig City. Yan po ang daanan na mga galing sa Rizal papasok ng Metro Manila. Naroon ang aming correspondent na si Zian Arcangel. Zian, kamusta na ang sitwasyon dyan ngayon? Pinky, bahagya na nga bumilis ang daloy ng trapiko dito sa Ortigas Avenue Extension kahit papatuloy ang mga pulis sa pagche-check ng bawat sasakyan dito sa checkpoint habang nagpapatuloy ang community quarantine sa Metro Manila. Kahit nga umulan ay patuloy pa rin nagche-check ang mga pulis sa mga sasakyang dumadaan dito sa checkpoint bagamat bahagyang nabawasan na ang dami ng sasakyan dito. At mas matagal rin ang itinitigil ng mga bus dahil inaakyat ito ng mga pulis para tingnan ang ID ng bawat pasahero. At yung mga tsuper naman ng mga ibang sasakyan, hinihinga ng ID o pruweba na lehitimo ang pakay ng kanilang biyahe papuntang Maynila. Pati mga rider ng motorsiklo hindi nakataka sa inspeksyon dahil sila ay pinapara ng mga pulis para inspeksyonin ang kanilang ID o pruweba ng biyahe sa Maynila. Sa ngayon, tanging ID lamang ang nache-check ng mga pulis dahil wala pa silang thermal scanners para tingnan kung may lagnat ang isang tao. Pinky? Zian, yung tinatawag na social distancing sa mga pampublikong sasakyan, nasusunod ba yan? Pinky, sa oras na ito dahil nga wala naman ng masyadong nagko-commute ay nasusunod yung social distancing dahil konti na lang rin naman ang laman ng mga jeep, mga bus at iba pang mga pampublikong sasakyan. Pero kanina noong rush hour, no, ito yung mga bandang alas 5 pa lang nga ng umaga hanggang mga bandang alas 9. Nakita natin na puno yung mga jeep at iba pang PUVs na dumadaan dito. Ang ginagawa ng mga driver para masunod yung social distancing, pinapababa nila yung ibang mga pasahero, nakikiusap sila o kaya naman ay binabalik nila yung bayad ng mga ibang pasahero para bumaba ang mga ito. Kasi yung mga pulis din naman ay stricto sa pagpapatupad ng social distancing at hindi hinahayaan na makalampas sa checkpoint yung mga pampublikong sasakyan kung puno ang mga ito. Kaso nga lang ang nagiging problema pagkatapos na dumaan yung mga sasakyan sa checkpoint, siguro mga ilang metro lang matapos nilang lumagpas dito, balik na naman yung mga commuter na stranded at sumasakay dito sa mga pampublikong sasakyan. Ang dahilan naman ng mga driver ay naaawa rin daw sila doon sa mga pasahero na walang masakyan. Kaya naman sinasakay na nila ito hanggang makaabot sa kanilang destinasyon. Pinky? So Zian, parang sinasabi mo, pagkita ng pulis, magpapababa sila. Pag hindi na nakatingin yung pulis, magpapasakay sila ulit. So, in effect, hindi natutuloy itong social distancing. Siguro dapat tingnan pa yan ng ating mga pulis. Maraming salamat sa iyo, Zian Arcangel, nagpabalita mula sa Pasig City. Alamin naman natin ang sitwasyon sa Susana Heights sa Muntinlupa na daanan ng mga sasakyan mula Southern Tagalog. Naroon ang aming correspondent na si Paulo Barcelon. Paulo, kamusta na ang sitwasyon dyan? Pinky, magandang tanghali sa iyo. Nandito tayo na ngayon sa boundary ng Metro Manila at ng Region 4A. Ito ang boundary ng Muntinlupa at ng San Pedro, Laguna. Medyo may konting distansya lang ito mula sa Susana Heights. Pero yung sitwasyon, halos ganun pa rin. Yung nakikita nyo sa likod ngayon ay yung mabigat na sitwasyon ng trapiko dahil yan sa ipinatutupad na mga measures, no, travel restrictions dahil nga sa community quarantine dito sa Metro Manila. Kung yung makikita sa aking likuran, isa-isang tinitingnan yung temperatura, ini-scan yung temperature ng mga sumasakay ng iba't ibang public utility vehicles na siyang nagdudulot din ng mabagal na sitwasyon ng trapiko. Dagdag mo pa dyan, Pinky, na umaambon-ambon na rin dito sa lugar natin at pati yung mga nakasakay sa motor,
tinitingnan yung ID at ini-scan yung kanilang temperature. Mahalagang daanan itong border na ito, Pinky, dahil gaya ng aking nabanggit ay ito ang hangganan ng Metro Manila at ng Region 4A, no? So hindi hamak na mas kakaunting bus at jeepney yung mga dumadaan dito, kaya ang naging resulta kaninang umaga at hanggang sa mga oras na ito, kalbaryo para sa mga commuter. So yung iba nga oras yung inantay kanina para lang makasakay ng bus, especially yung mga tutungo ng Maynila at Quezon City sa karaniwang araw kasi ay sunod-sunod yung mga taong dumadaan dito, o tao at sasakyan na dumadaan dito. Mahirap siguro kaysa sa usual na araw. Tayo na lang namin, tsatsaga na naman. Pag galing po kasing San Pedro, puno na sila dito, kadalasan mga Taiwan na. Taiwan na yung mga tao, ganyan. Pero ngayon nga daw po kasi limit lang yung tao. 25 lang daw po ata sa bus. Samantala, Pinky, gaya ng aking nabanggit ay tuloy ang pagbabantay ng mga otoridad, sinisilip yung ID at yung mga kababayan natin, nagsasabit na rin ng ID sa tuwing tatawid sila ng border dito sa pagitan ng San Pedro at ng Muntinlupa. Naka-standby din ang mga ambulansya para mabilis na madala yung mga posibleng makitaan ng sintomas ng COVID-19. Pinky? Maraming salamat sa iyo, Paulo Barcelona, nagbabalita mula dyan sa San Pedro, no? Sa San Pedro. Maraming salamat sa iyo, Paulo. Sa Manila-Cavite Expressway naman, may checkpoint nga pero wala namang thermal scanner ang mga otoridad. Nahirapan ding sumakay ang mga commuter, ang ilan sa kanila madaling araw pa lang nakapila na. Magbabalita si Pauline Versosa. Naging magaan ang daloy ng trapiko dito sa Manila-Cavite Expressway sa kabila ng checkpoint dito na minamandohan ng mga sundalo. Karamihan sa mga pinapahinto ay mga public utility vehicles para inspeksyonin ang mga company ID ng mga pasahero bago sila papasukin ng Metro Manila. Gayunman, wala kaming nakitang thermal scanner sa checkpoint na ito. Ayon sa mga otoridad, inaantay pa nila na makuha ang medical equipment para i-check ang body temperature ng mga bumabiyahe. Hindi pa raw nila alam kung anong oras nila makukuha ito, kaya't hinihigpitan na lamang nila ang pag-implement ng social distancing sa mga pampublikong sasakyan. Mayroong mga bus na sumusunod sa one-seat apart policy, pero marami ring mga jeepney at bus na punuan. Galing po sa DOTR to kaya about sa social distance natin. Dapat kayong driver at conductor kuya, dapat aware kayo. Kasi hindi namin sariling implementation to kaya. Galing sa taas po to. Hinaing ng mga commuter mula Cavite, pahirapan sumakay para lang makaabot sa kanilang trabaho. Ang iba sa kanila ay pumila pa ng alas 3 ng umaga at nagabang ng ilang oras dahil sa kakulangan ng masasakyan. Nagdagan yung bus para lahat makasakay. Sumisiksik sa mga ganitong bus. Kasi gusto na lang namin maghanap buhay lang talaga, ma'am. Kaya kailangan makapasok kami sa trabaho para sa aming pamilya. Sa ngayon, warning pa rin ang binibigay ng mga otoridad sa mga hindi sumusunod. Pero inaasahang masihigpitan na raw nila ang implementasyon ng kautusan sa susunod na mga araw. Pauline Versosa, CNN Philippines. Tinawag nga na bangungot ni Interior Undersecretary at Spokesperson Jonathan Malaya naging eksena ngayong umaga sa unang araw ng pasok sa ilalim ng Metro Manila quarantine. Kaya sabi ni Malaya, balak nilang muling irekomenda sa Pangulo ang tuluyang pagpapatupad ng lockdown sa rehiyon. I also saw the pictures, I agree. So this now requires a different kind of approach. We may have to take drastic measures in order to implement the social distancing measures and the quarantine that we want. We've seen a rapid increase, exponential increase in the number of confirmed cases. And given that we're having a nightmare now in the checkpoints, definitely a reassessment is in order. The position is a lockdown. So again, Pinky, we are a functioning democracy. The president listens to his people. So it's going to be a big debate today. Okay. We're going to make a report to the task force on the first day of implementation. And hard decisions are going to be made today. Sa isang text message sa CNN Philippines, nilinaw din ni Malaya na nakasalalay pa rin sa Pangulo kung maaprubahan ang mungkahing ito. Anya hindi ito magiging isang madaling desisyon, lalo't posibleng magpatupad din ng tigil trabaho. Are you considering a work stoppage in general?
Well, we might come to that, given that there's a public health emergency and we have to protect the lives of our countrymen. Right. So, well, that decision has to be made by the President. And upon careful consideration by the Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. At susunod, pinakabagong update sa mga kaso ng COVID-19 sa bansa, alamin. At bird flu na itala ng Agriculture Department sa Nueva Ecija. We are creating a new milestone for Cetaphil, the most prescribed skincare brand by dermatologists, as we launch 4 new products under Cetaphil. Campaign of Cetaphil is complete your health routine. If you take care of your body, you must be mindful of taking care of your skin as well. Tony Gonzaga embodies that. I'm very grateful to represent a brand that I truly believe in. And I can totally see the difference of what it does to my skin. It's not just for sensitive skin, but it's all your skincare needs. I'm inviting all of you to try the new skincare line of Cetaphil. I highly recommend it to all of you because it's about time that we take care of ourselves. Thank you so much for everyone who has been supporting Cetaphil, and Cetaphil is available in all leading drugstores and supermarkets nationwide. Nagbabalik ang balitaan sa CNN Philippines. 13 lungsod na sa Metro Manila ang magpapatupad ng curfew bilang hakbang kontra COVID-19. 9 na oras ang curfew o mula alas 8 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga, pero hindi sakop ang mga papunta at pauwi galing sa trabaho. Kabilang sa mga lungsod na may curfew na mamayang gabi ay ang Muntinlupa, Navotas, San Juan, Makati at Quezon City. Gayon din ang Pasay, Pasig, Taguig, Caloocan, Mandaluyong, Las Piñas at Parañaque. Sa Huwebes naman, ipatutupad ang curfew sa lungsod ng Maynila, habang ang Valenzuela at Malabon magpapasa pa lang ng ordinansa para dito. Ilang malls sa Metro Manila ang pansamantalang nagsara bilang pakikiisa sa community quarantine na ipinatutupad ng gobyerno. Simula ngayong araw, sarado ang SM Supermalls sa Metro Manila. Nag-anunsyo rin ng temporary closure ang Ayala Malls. Kahapon naman, nagsimula ng magsara muna ang Green Hills Mall sa San Juan. Pero mananatili pong bukas ang mga supermarkets, butika at bangko. 12 nang namatay sa bansa dahil sa COVID-19 ang mga tinamaan ng sakit, 104 na po na. Makibalita tayo sa aming correspondent na si Carolyn Bonkin na nasa tanggapan ng Health Department sa Quezon City. Carolyn, ano na ang latest dyan? Minky, sinusubukan pa rin natin na makausap yung health officials para makapagbigay ng mas maraming impormasyon at paliwanag dito nga sa bagong kaso ng coronavirus na naitala kahapon, pati na rin dun sa mga namatay. Pero sa ngayon, ang alam natin ay doon sa 29 na kaso
ay kasamang nadagdag sa coronavirus case sa Pilipinas kahapon, ay kasamang nadagdag ang pinakabatang pasyente. Siya ay 13 taong gulang na babae mula sa Quezon City. Wala pang ibang detalye mula sa health officials kung ano ang kanyang kondisyon at kung ano yung kanyang mga naging sintomas. Samantala, dun sa 4 naman na naitalang namatay kahapon, kasama doon ang 86 na taong gulang na Amerikano na taga Marikina City. Galing siya sa United States at sa Korea bago nagkasakit. Meron na siyang ibang naging karamdaman bago tamaan ng virus, gaya na lamang ng septic shock, acute respiratory distress syndrome, community-acquired pneumonia at multiple organ failure. Sa ngayon ay nasa ospital pa yung kanyang asawa at 3 pang kamag-anak. Ang pinakabata naman sa mga namatay ay 40 taong gulang na lalaki mula sa Pasig City. Hindi siya umalis ng bansa bago nagpositibo sa virus. Namatay siya dahil sa acute respiratory failure at community-acquired pneumonia. Karamihan dun sa 12 pasyente na nasawi ay dahil sa acute respiratory diseases o kaya naman ay severe pneumonia. Kaya marami din sa kanila ay mayroong ibang karamdaman. Gaya na lamang yung 64 years old na lalaki mula sa Negros Oriental ay nagkaroon naman siya ng kidney transplant noong 2010. Kaya ang sinabi ng mga doktor ay mahina na yung kanyang immune system. Siya ay yung lalaki na nalaman ng mga health officials na nagpunta sa Green Hills bago siya nagkasakit. Yung isa naman na namatay, yung pinakahuling na i-record kahapon, si PH12, siya ay 56 years old na Pilipino. Una niyang naramdaman yung sintomas ng virus noong February 9. March 7 siya na-admit sa ospital pero namatay din niya kahapon dahil sa acute respiratory disease. Siya naman ay mayroong asthma. Thank you. Maraming salamat sa iyo, Carol Bonkin, nagbabalita mula sa Quezon City. Malaking hamon sa mga frontline responders at mga health workers ang COVID-19 pandemic. Itinataya nila ang kanilang buhay at kaligtasan para magserbisyo sa bayan. Kausapin po natin ngayon ang isa sa kanila, si Dr. Therese Sunye, Infectious Disease Fellow sa Research Institute of Tropical Medicine o RITM. Dr. Sunye, magandang tanghali po sa inyo at maraming salamat po sa inyong oras. Thank you po, ma'am. Thank you. I have to excuse myself right now because post-duty outfit pa ako. So hindi pa ako pag-ayos masyado for this interview. Ang laki po ng pasalamat namin at binigyan niyo po kami ng oras, Dr. Sunye, kasi ang dami pong tanong. Alam po namin, let's lay the premise, hindi po namin kaya pwede tanungin tungkol sa mga specific cases dyan po sa RITM. Gayon din ang kanilang inyong mga pasyente because of the doctor-patient confidentiality. Doc, pakikwento po sa amin, kamusta ang sitwasyon ngayon sa RITM? Actually po, the reality is that we're currently understaffed. I think not just RITM po, but I think all over the Philippines, that's the current problem. So, yung mga doctors din kasi natin, frontliners and nurses, nagkakasakit na rin. So, we also have to take care of their health. So, yung iba naka-quarantine na rin at home. So, at least, para malesen na rin yung risk na kami yung magbibigay ng virus sa ibang pasyente. But right now, we're doing our jobs naman po. So, medyo nakakapagod na rin, but we have to do our jobs. It's what we're called to do. Aside from the doctors, the nurses, the frontliners are also included yung mga institutional workers natin doon. Yung mga janitors na pumapasok sa room. So, nag-risk din sila ng lives nila doon. So, it's not just the doctors, the nurses, pati na rin yung mga lab personnel, RadTechs po. So, I hope the people should understand that aside from us, there are a lot of people risking their lives. Opo. Totoo po yun. Doc, sa isang araw ho ba, ilan ho ba ang test na nagagawa ng RITM hinggil sa COVID-19? I could not answer that right now, but I know that we cater to a lot of tests that's coming in, but rest assured that there are processed naman ng hospital. Opo.
Opo. Doc, yung sinasabi po kasi nila, ang siguro sama ng loob o hindi maintindihan kasi ng iba, may lagnat na sila. Nahihirap, ang masakit na yung kanilang mga kasukasuan, pero yung iba ho kasi, pag mild ang simptomas, maiwan muna sa bahay ng 14 days. Dok, kayo na po magsabi sa amin, kailan ho ba dapat naming mag-home quarantine at kailan ho ba kami dapat pumunta sa ospital? Importante po ito because we do not want to overwhelm our hospitals, Doc Sunye. Yes. For those naman po na mild cases po, as much as possible, home quarantine, and then kayo na po mag-monitor ng symptoms sa bahay. For example, it's minimum cough and colds na lang po. Hindi naman po kailangan talaga. It's not urgency. But if you really don't feel well and if you're unsure of your condition, that's the time you go to the hospital po. Okay, so ganun po. Ang tanong kasi ng marami, hindi po natin masabi kung kailan siya sipon lang, o ubo lang, o sakit lang, o kaya COVID-19 na siya. Kayo ho ba, meron kayong mabibigay sa amin na sagot dito? When can you tell if it's a common cold or COVID-19? I understand because medyo iba nagpapanik. But parang just to clarify, not all flu is automatic na COVID siya. But if you really want to be assured, so better go to your doctor and you will be assessed naman po. Okay, yun ang So pinakamabisang not necessarily not necessarily diretso po sa RITM, but to your nearest doctor po. Opo. Kayo po, frontline, syempre, Doc, kayo ba nangangamba din sa inyong kalusugan at pwedeng maiuwi niyo po sa inyong pamilya? Okay, I get that a lot actually, but hindi naman po because we're trained meticulously. We're infection preventive control committee, so we practice proper donning and doffing of our PPE or protective gear. So it's not po siya kasi very it's a very meticulous process to put on the PPE to make sure na hindi po kami maka-acquire ng virus pag pumasok kami sa patients namin. Doc, enough ho ba? Sapat ho ba yung supply nyo ng protective equipment, masks, at kung ano pa ang kailangan nyo dyan sa RITM o nagkukulang na ho ba? Actually, ma'am, we're running low also on the supplies. So, nag-limit na rin kami with the use of the PPE. So, for example, we have one dedicated nurse lang for the patient, so hindi pwede labas-pasok sila. So, para at least malimit yung paggamit ng PPE po. Doc, masasabi niyo ba sa amin kung ilan po ang pasyente ngayon dyan ng COVID-19 sa RITM? As of now, we are of full capacity po. Ng patients po sa RITM. So, currently, I think we have 16. 16? Not all are positive. Yeah. Okay. Dr. Sunye ng RITM, 10 sa inyong mga kasama dyan, doktor, nurse, technician, janitor, security guard, ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa pag-alaga po sa mga dinadala dyang pasyente. Thank you, Doc Sunye. Thank you din po. Dumako muna tayo sa media briefing ng Malacanang. Panoorin natin ito. Possibility of maybe expanding the community quarantine to other areas, cities near Metro Manila. May nabanggit po si House Speaker Alan Peter Cayetano that they support yung community quarantine sa greater Metro Manila area and not just Metro Manila per se. Lahat yan will be under consideration. Ilalagay natin lahat yan sa lamesa. Pag-uusapan lahat yan. Sir, yun dun sa, during your interview, sir, sa DZMM, you said na posible pong pag-isipan ni President Duterte yung implementation ng total lockdown if ever na hindi po hindi po bumaba yung cases dito. So how big is the possibility of President Duterte maybe declaring a lockdown po in Metro Manila and in other places here in the Depende yan Philippines? sa pag-uusapan mamaya kung anong assessment ni Presidente. Si Secretary Anyo ay yan din ang nire-recommenda.
Yan din ang nire-recommend ko. Because this is a matter of national survival. We have to be resigned to that fact. This is a matter of life and death. The only way to stop this is for us to help ourselves. Kailangan tayo na mismo tutulong sarili natin kasi tayo may dala ng carrier eh. Tayong humahawa sa mga kasama natin at sila ang humahawa sa atin. So palagi sa aking pananaw, kailangan talagang i-restrict na natin ang movements. Otherwise, talagang kakalat ito ng kakalat. Sir, aside from you and Secretary Anyo, sino pa pong mga cabinet officials ang supportive sa Maraming lockdown? sumusuporta sa ano. Pero depende. Si President will give it to the President. The President will consider everything, evaluate. Siya ang magdi-decide. Thank you, sir. Maraming salamat, Pia. Miss Jen, pagkatapos si Maricel, tapos Anjo. Jen, please. Sir, nabanggit nyo kahapon na the government may look for a place to put all the coronavirus cases into one place. May update na ba kayo? Which place, which hospital? Well, i-discuss din yan. We are recommending that there should only be one place where we can put all those confirmed cases. Ganon din yung mga minomonitor para dalawa lang ma-isolate natin lahat yung mga bibigyan natin ng pansin kung ito ay confirm o hindi. Ang problema kasi natin, the way things are developing, baka maubusan tayo ng ospital na paglalagyan. And not only that, we are exposing our health workers to the same infection. Kung limitado lang kung 2 lugar lang ang ilalagay natin, medyo makukontrol natin. Right now, hindi. Lahat. Pag nawalan tayo ng mga health workers, may problema na tayo. In Italy, may nagbigay ng isang Pilipino, very concerned, doon daw, pinipili na lang kung sino ang gagamutin nila nga. Yung iba, pinapabayaan na nilang mamatay. Grabe na, ganun katindi ang problema natin. So we really have to do something for ourselves. Kaya, I'm being bashed now in media because kaya sabi ko, kasi sabi raw nila mamamatay sila sa gutom. When I said that, ang ibig ko pong sabihin doon, kasi ni-exaggerate nila yung problema ng hindi pagpasok eh. Hindi naman talaga tayo mamamatay sa gutom. Mas mamamatay tayo sa virus eh. Immediate pa. Dahil tayo naman, nakahanda naman ng gobyerno tumulong. Hindi tayo mamamatay sa gutom. So precisely, we are there to assist. Not only that, we have extended families. Meron tayong mga pamilya na tutulong din sa atin sa panahon ng kagipitan. Meron tayong mga friendly neighbors. Meron din tayong sweldo nung nakaraan. So, hindi naman problema yon. Yun ang ibig ko sabihin na mas matindi yung panganib na nakaamba sa atin ngayon. Follow up, Jen. Sir, sa possibility of enhanced quarantine in Metro Manila, sir, consider niyo rin ba yung threshold level ng cases? 140 na as of yesterday. As I said, lahat yun i-consider ni Presidente. That's why tinawag niya lahat yung mga stakeholders para mapakinggan niya lahat ng mga assessment. Itong 2 araw, kahapon, hindi masyadong problematic kasi walang pasok. Pero ngayong araw na ito, 3 million ang pumasok. Nagkaroon tayo ng problema. Nakita natin how those being checked, nagbabaan lahat. Siyempre, kumpulan sila lahat nun. Magkakatabi sila lahat nun. Nakita rin natin yung mga jeepney, hindi rin sinusunod. Yung mga bus, may mga nakatayo pa rin. Kaya, we really have to assess kung effective yung ginagawa nating ganitong uri ng very hindi strict na implementasyon. Sir, on the sufficiency of funds, magkano bale yung funds exactly for testing kits and other protection of health workers? Wala tayong problema sa funds. Gaya ng sinabi na ni Secretary Dominguez, we have sufficient funds. Ganon din sinasabi ni Secretary Wendell, meron tayong pera. Kaya nga nanawagan ako kahapon na
Kasi merong mga organizations na humihingi ng pondo para daw sa distribution or production ng testing kits na ginawa ni Dr. Raul. Alam po ninyo, maganda ang layunin, pero ang dating sa tao, ang dami ko natanggap na text at daming tawag sa telepono na parang hindi raw handa ang gobyerno dahil ba't humihingi ng donasyon? Yun naman mga humihingi ng donasyon, mga legitimate naman, gaya ng sa UP Medical Foundation. Para sa kanila ho yun, na gusto nilang tumulong. Pero definitely, merong pera ang gobyerno. Itong mga grupo ng UP, gusto nilang tumulong sa atin, kaya humihingi rin sila in addition dun sa ginagawa na ng gobyerno. Sir, magkano lang yung funds for the testing kits yung bibigay ng gobyerno? Hindi, walang problema kung anong kailangan nila Secretary Boy de la Peña because he's the one in charge there. Ibibigay natin. Thank you, sir. Thank you, Jen. Maricel, pagkatapos si Anjo. Okay. Hi, sir. Good morning. Sir, when you say you will recommend to have a total lockdown, meaning tatanggalin lahat ng exemption including the workers, yung mga cargo, yun po ba yung gusto nating mangyari na i-recommend kay Presidente? Ang tinitingnan ni Secretary Alyo and other members of the cabinet, yung ginawa sa Korea. Korea kasi nag-total lockdown sila ron at na-arrest nila. Naging zero casualty sila. So, yun ang ipipresenta kay Presidente, ang mga pwedeng gagawin at gagawin pa. So regardless of the suggestion, it will be the President who will be assessing it and evaluating it at siya magbibigay ng kaukulang anunsyo kung anong dapat gawin ng gobyerno nito. Kasi ngayon, sir, ang ilan po dun sa mga concerns, ang pinaka nahihirapan yung poorest of the poor. Kasi yung mga middle class naman, they have their savings, nakapag-stock. Pero syempre yung mga isang kahig, isang tuka, yun yung medyo hirap. So how do we plan to Ayun meron na address tayong, that, sir? hindi ba sinabi nga ng Secretary Bello, meron na tayong programa doon. May programa tayo sa mga mahihirap, yung mga, kung hindi ka magtrabaho, wala sweldo. Meron tayo doon, may programa na si Secretary Bello. How about, sir, the food supply? Hindi natin hihintuin ng pagpasok ng food supply kasi mahalaga yun. And most likely, siguro, hindi dapat saraduhan ng mga groceries. Ang palengke, kailangan nakabukas pa rin yun. Even on a lockdown, sir? Yeah, I think even in Macau, hindi nila sinarado yun. Ang sinarado nila, buong establishments, offices, banks. Pero yung food supply, hindi nila kinat yun. Sir, ano lang po yung masasabi nyo dun sa mga nagkikriticize na instead of military or yung mga police yung nagbabantay dun sa mga boundary, dapat ini-improve na lang yung mga medical capacity natin, yung health system natin? Nako. Ang unang gagawin nga ng militar sa mga police, ipatupad yung social distancing sa yung restriction on travel. Kahit na anong gawin mong preparasyon sa medical, kung tayo mismo, mga tao, ay hindi nagko-cooperate sa isa't isa, wala rin yun. Tandaan nyo, even yung mga nagpapatest, di ba nag-test negative? Negative ka lang ngayong araw nito. Pag ikaw ay lumabas at sinabing negative ka, pero napunta ka doon sa isang infected or exposed, meron ka na naman. Kaya talagang kailangan pumirmi tayo sa bahay. In Macau, that's what they did. Hindi talaga lumabas ng bahay. Sir, do you also plan, or I mean the government, meron ba silang plano na mag-provide din ng mga free rides to the workers following what happened earlier na parang nagkasiksikan din yung mga trabahante na papasok ng Manila? Yes, parang yung, I remember, hindi ba nung nagkaroon ng strike, meron tayo mga sasakyan para madala yung mga workers. Meron naman tayo. Kaya lahat yun nga pag-uusapan mamaya. Kasi nakita na natin yung mga problema Kung anong dapat gawin, anong maaari pang gawin, anong maaari pang ipatupad, ano pang
kailangang mehora na gawin natin. Kasi the main point is we have to stop the virus. And the only way to stop that is to stop ourselves. Kasi tayo may dala. Walang iba. Sir, last na lang. May we have your statement about dun sa biglang pag-shoot up ng cases na from 111 naging 140 and 11 deaths? Yun nga ang dapat na i-consider natin. Kasi yung tinatawag nilang spread exponentially, yung isa hahawa sa isa, nahahawa sa apat, yung apat, ganun talaga mangyari. So we really have to stop that. Yan ang naging problema natin. Ay nung nag-uwian yung mga taga rito sa mga probinsya, ayun, meron na sa Camarines Sur, meron na sa Sampan ba yun? Sa Iloilo. Talagang kailangan i-restrict na natin mga sarili natin. Kailangan magsakripisyo tayo sapagkat ang sakripisyo natin hindi lang para sa ating buhay, kundi sa ating membro ng pamilya at mga kaibigan natin at mga kasama natin. Salamat, Maricel. Anjo, Alexis, tanggap na tayo Basta ang mahalaga, si Presidente ay worried siya sa nangyayari. Kaya ginagawa niya ang lahat upang talagang patayin itong virus na ito, itigil ito. Kaya kita nyo kahit na dapat nasa Davao siya nung 2 araw, nandito siya, pumirmi siya. Ipag-usap lang sa lahat ng mga sektor para ma-monitor niya kung ano nangyayari. Salamat, Secretary. Anjo, Alexis, Joyce, Viber question lang tayo sandali. From Bella Carriaso, nasa na daw po yung pinangakong face mask, even vitamins, wala na ring mabili? From Bella Carriaso. Yung mask, ang alam ko, nag-order tayo ng marami noon. The last time I heard, may mga dumating. Marami kasi ring nangangailangan. Pero nag-order pa rin tayo. Yung mga vitamins naman, may mga pharmaceutical na umaalok. At siguro tatanggapin natin lahat ng alok. Meron nga palang, marami ako kasing nabasa how to destroy or contain to kill the virus. You know, even without me knowing it, ako kasi mahilig sa saging, no? Tapos may nakita ko sa internet, yung saging pala magandang panlaban daw. Ako kain na araw-araw ng saging. Number 2, naging ugali ko nang mag-gurgle ng salt water. Pag nakakaramdam lang ako ng konting sipon, nag-gurgle ako. Sabi ni Dr. Duque, yung dating pwede rin daw yun, okay daw yun. Kasi ang una raw na pinupuntahan ng virus, yung throat natin . Ang delikado pag yun ay pumasok sa lungs. Pero kung nandun pa lang, a few days na naman daw naka-standby, kung pinapatay na natin, pati daw yung pag-gurgle ng Listerine, nakakatulong. Siguro gawin na natin ito lahat. But constantly we should have to wash our hands. Kanina hindi ako sumakay ng elevator kasi magpipindot ako. Naglakad lang ako pupunta rito. Hanggang ngayon, I am not touching any surface kasi meron din doon sa lahat . So kailangan tayo na mismo gagawa ng mga steps to protect ourselves so that we can protect our neighbors. Pati ngayon binibigay sa akin envelope, ayaw ko nang hawakan . Kailangan, kumbaga, maging maingat na lang tayo. Secretary, isa pang Viber question from Henry Uri. Baka raw pwede pakilinaw kung bakit kayo nakamask. May problema po raw ba kayo sa throat? Wala akong problema sa... Pero napapansin ko, napapaubo ako. Wala naman akong pero ayoko nang pag umubo ka, sabi ng mga doktor, pag umubo ka, kailangan takpan mo. So at least pag umubo ako, hindi pa naman ako umubo mula kanina, walang tatamaan ng virus na lumalabas sa bibig ko. Kumbaga, preemptive lahat ang gawin natin. Wala namang mawawala sa atin. Lalo na yung, pinapakinggan ko yung speech ng isang Singaporean. Ang pinaka-effective daw, not to be infected, is washing our hands constantly, which I do. Napakadali lang naman gawin yun every now and then. And then, huwag niyong hahawakan ang mukha niyo.
Kasi talagang tayong lahat may tendency humawak eh. Kahit anong ginagawa natin, napapahawak tayo sa mukha kasi tatamaan yung mata natin, yung bibig natin. Yung mga ganun, maging conscious ka lang. Eh, sabi nga ng speaker eh, even as I speak, unconsciously, I was already holding my face. Kaya tawanan yung audience niya. Kung maging conscious tayong lahat. Okay. Thank you, Secretary. Balikan natin mamaya yung ibang Viber question. Kay Anjo muna tayo. Anjo, Alexis, Joyce, then kay Chris. Hi, sir. Good afternoon po. Sir, kanina isa sa mga observations dun sa mga borders, sir, our authorities are not properly equipped. They don't have masks or even thermal scanners for those, to check the temperature of those coming inside Metro Manila. Sir, is this just a matter of delay lang ba or magpo-procure pa tayo ng necessary equipment for that? Na-delay lang yung mga materialis na kasi nga daming kailangan eh. If you notice, kahapon halos wala eh. Pero ngayon, meron na kung mga nakita naka-maskara, naka-gloves. So lahat sila will be wearing that as soon as the supply arrives. But sir, by the end of the day, yun ang goal, sir, to cover all those manning the borders. Tingnan natin kasi marami eh. And sir, another lawmaker is appealing to the executive to impose a policy of regulatory forbearance, sir. Regulatory what? Forbearance, sir. To stop the deadlines, sir, of for all the requirements, sir. Yung mga deadlines, sir, yung payments of credit cards, mga housing loans, what's the executive stand on that? Palagay ko magandang yun, mungkahi. And I think on their own, itong mga creditors, dapat tingnan nila ang sitwasyon ng bansa ngayon. On their own, they should do that. The government can impose that, pero wag na sila mag-antay doon. Para, kumbaga, bayanihan tayo lahat ngayon. Lastly, sir, Kong Joey Salceda is also proposing 1 week work stoppage. Kasi ang observation niya, sir, clearly what's happening right now with the community quarantine, it's not working. Kasi yun nga, sir, meron kayong mga clustering of stranded passengers sa borders. Is that one of the options? Eh, lahat nga yan, i-consider natin. Kaya di ba, total lockdown nga ang isa sa mga options eh. Tingnan natin lahat. Basta lahat ilalagay yan sa mesa kay Presidente, and then we will discuss. Then the President will decide. And decisively, he will. Thank you, sir. Salamat. Alexis? Secretary, while we are having problems with face mask, and then here comes DFA Secretary Locsin saying some of the protective equipment, including face mask, are stuck daw in the Bureau of Customs. Nakatenga lang siya doon, hindi siya gumagalaw, hindi siya nare-release. Sinabi ito ni Secretary Locsin sa kanya. We are now calling the Commissioner of Customs to release it immediately. Kung yan lang ang problema. Baka meron lang requirements silang inaantay. Pero we will urge him to facilitate the release of these supplies. Okay, kasi nabanggit niya yung China daw concerned, yung ibang items perishable, pag daw walang clearance, hindi siya gagalaw, mas stuck siya doon. Okay. Isa na lang clarification, Secretary. You mentioned about a total lockdown. Ang klaklaruhin ko lang po, how is it different from yung existing quote-unquote community quarantine na nangyayari ngayon? Kung ang magiging model mo, Macau, ang total lockdown would be closing of all establishments. It would mean also walang pasok, lahat. Kung baga lahat kayo nasa bahay. But there are certain exemptions. May exemptions ba? Sinabi nyo kanina yung food. Hindi ko alam kung hindi ko alam kung magkakaroon na ng total lockdown. Yun lang ang gusto ng iba. Titingnan natin, depende nga eh. We will have to study, evaluate, and the President will decide. But I suppose yung mga vital supplies, exempted pero definitely, yung entry ng food, hindi natin pipigilan yun. Yun ang mahalaga. So work stoppage kasama po doon sa total. Most likely, kasama yun. Okay. Sorry, mga groceries, siyempre, open mo rin yun dahil kailangan din ng tao. Magiging problema lang, kailangan isa lang ang pupunta ron. Okay. Kasi Salamat po. Puro lahat na naman pupunta, di gano'n na naman yun. Salamat, Alexis. Joyce, please. Mike. Then Chris.
Sir, ang Presidential Security Group naglabas ng official statement today saying that no-touch policy to the President is strictly enforced. This time, susunod na po ba si PRRD given na ito na yung circumstances ng COVID-19 sa bansa? Ang gagawin natin mamaya, we should be 6 meters away from the President during the meeting. But if the President insists on shaking hands with cabinet members, papayagan pa ba yun? Hindi, Susunod alam mo na kung ba siya? malayo, hindi na. Si Presidente naman, pag pupunta sa upuan niya, dadaanan niya, kumakamay siya. Pero kung dati ng ganyan kalayo, diretso siya sa upuan niya, wala yan. So kahit gusto niya, he will be prevented from doing so? Tsaka kami mismo lang, Mr. President. Kayo na po mismo? Oo, lalayo na kami. Cabinet members? For his security and safety. Okay. And then, sir, kanina din may press conference ng Department of Agriculture. Apparently, may isa pa tayong problema, bird flu. Meron na rin pong case dito sa Philippines and sabi ng DA there could be possible human transmission. Is the government ready to address this alongside the COVID-19? Yes, lahat yan ng mga problema natin. Naka-establish sa mga protocols natin yan. Dahil yan ang mga swine problem na yan nung ilang linggo na yan Sir, bird flu, another... bird flu. Kahit na anong klaseng problema, ready tayo dyan. Pinagandaan na natin lahat yan. So wala tayong choice kung hindi salubungin natin at gawa natin ang paraan. So kahit sabay-sabay na, sir, we have ASF, bird flu, COVID, kaya naman. Alam ka namang wala tayong gagawin. Siyempre, lahat yan. Kung baga, sinusubukan tayo ng tadhana. We have to rise to the challenge of the times. Can we guarantee, sir, na this will not be a bigger problem like COVID, yung bird flu? Lahat yan, we will address the situation. Sige, sir. Thank you. Thank you, Joyce. Chris. Sir, marami na pong mga cabinet officials ang nag-COVID test and then naging negative po. Kung tama po ako, sinabi niyo po kanina na negative, pero kapag nakihalubilo sa iba, posibleng maging correct. That is positive. precisely why they're continuing the 14-day quarantine. Okay, sir. Kasi hindi ka nakakasiguro Okay, sir. Ngayon, okay ka. Paglabas mo, meron na naman. Okay, sir. Sir, kayo po, sinabi niyo na healthy naman kayo. Gumagamit kayo niyan. Para lang po masiguro na fit and healthy po kayo sa pagsaserve po. Willing po ba kayong magpa-COVID test po? Ang sabi ng mga doktor, huwag kang magpa-COVID test nang wala ka naman nararamdaman. Kasi, inaagawan mo lang yung dapat na itest ngayon nga, nakaabang, kumbaga priority. Kung wala ka naman nararamdaman, mag-self-quarantine ka lang. So, sir, masasabi niyo po sa amin na wala po kayo nararamdaman and healthy wala. Definitely wala. Kasi maingat nga ako Kahit na yung magpa-interview, in-interview ko ng CNN, biglang paglabas ko, there was a horde of millennials na gusto magpa-selfie. Hindi ako nagpa-selfie na katabi nila. Sabi ko, selfie lang ako pero sa likod ninyo ako. 1 meter away. And payag naman sila. Puro lang sila. Kailangan talagang gawin mo na rin yung dapat mong gawin. Thank you po. Salamat. Pia, bago sa'yo, barber question muna, Secretary. Yun nga sa mga by the way, di ba ang daming pinto rito? Ako ayaw kong magbukas ng doorknob nang walang tissue paper ng kamay ko. Yeah, kasi nandun lahat nga Ito nga, ayaw kong hawakan Kita mo, lumalayo ako sa mikropono. We have to be very conscious because we are protecting not only ourselves but yung ating kasama. Secretary from Philippine Daily Inquirer. Yes. Kay Leila Salaveria. There are reports that some medical staff have been placed under quarantine, while other hospital staff are overworked. Does the government plan to bring in more health workers from outside Metro Manila or implement emergency hiring of health workers? What are its plans to augment or support the health workers? Lahat nga yan, kasama na yan lahat sa pag-uusapan mamaya kung anong dapat natin gawin. Dahil talagang may na-expose sa mga health workers, whether we like it or not. Talagang kasama yan sa pag-uusapan kung anong dapat gawin natin dyan. Thank you, Secretary. Balik tayo kay Pia.
Sir, paki-explain naman po, ano po yung pinagkaiba ng enhanced community quarantine sa community quarantine na ini-implement ngayon, sir? Hindi ko yata alam yung enhance. Saan magaling yung enhance? Kayo, sir, Baka ibig lang sabihin mahigpit, mas mahigpit. Kaya ngayon, may quarantine nga tayo pero hindi natin na-implement yung social distancing. Doon sa lockdown proposal, sir, could you clarify? Kasi dalawang bansa yung sinabi niyo, sir. Ano? Yung lockdown proposal, ano po bang model ang tinitingnan po natin? Model Siguro ng sa South Macau. Korea or Macau? Because you said South Korea Yung kanina. Macau yata, kasi zero casualty ang Macau eh. Ang Korea, hindi naman zero casualty. 45 days na yata silang walang confirmed case. Sir, Yun din ang inaano ni Secretary Anyo. At saka ang feeling ni Secretary Anyo, he was telling me last night, marami siya nakausap ng mga kababayan natin. Mukhang gusto na silang magpa-lockdown sa bahay nila, ayaw na nilang lumabas. In fact, may mga workers, kanina nagmo-monitor ako, na ayaw pumasok, pinipilit ng employer. Takot na takot siya lumabas. Tinanong ko, anong gagawin? Sabi ko, huwag kang pumasok. Bahala na kami sa employer nyo, kakausapin namin. Kasi buhay mo nakataya eh. Another question, sir. Sir, at what point will President Duterte call for help from China? Kasi nabanggit niya po yun yung last public pronouncement. In fact, I don't know kung legit yung nabasa ko kanina na meron ng dumating na mga experts from China. May nabasa ko kanina sa internet. So anyway, they're offering their help. Basta lang magsalita lang daw tayo. Banggit po ni President Duterte na sumulat sa kanya si President Xi Jinping. Could you tell us the contents of the letter, sir? Anong klaseng tulong? Siyempre, nag-i-express siya ng sympathy sa nangyayari sa atin. Vice versa, ganun din naman si Presidente. At sabi ni President Xi, kung ano man ang kailangan mo, just let me know at tutulong kami sa inyo. Sabi naman ni Presidente, thank you. Sana hindi makaabot kami dyan, kaya namin sa ngayon. Pero kung makarating kami dyan, gagawin ko. Sabi niya kay Ambassador. So at what point, sir, yung reckoning? Ay, hindi nga natin, alam mo, depende siguro. It's the President's call. Siguro pag nakita ni Presidente yung talagang kailangan na, talagang hingi na tayo ng tulong. And you must remember that there is a call from the UN Secretary General na lahat tayo, all countries must be cooperating with each other. It should be a united fight against this deadly disease, which means that we'll be helping each other in terms of funds and equipments, lahat, in technology. Kumbaga worldwide ang tinatamaan. Sir, last na lang. Sir, are you considering holding virtual press con? Lahat yan, consider natin. In fact, ginagawa na nga ng mga studio yan, di ba? Yung guest, nag-Skype na. Huwag na nga Skype. Okay na yung boses lang ang naririnig, okay na yun. So, sir, isa yun sa tinitingnan niyo? I was hoping meron dito, merong mirror dito. Pero wala pala. Pero okay na rin yung distancing natin, social distancing. Pero in the meantime, sir, itong ganitong klaseng setup muna or are you looking at... Ako, kung ang suggestion ko yun na. Yung sinasabi mo. Virtual. Gano'n na lang tayo. Thank you, sir. Maraming salamat, Pia. MPC, tanggap muna tayo ng dalawang Viber questions. From Heidi Sampang. Secretary, meron daw pong mga UV Express sa Novaliches na... Meron daw pong mga UV Express sa Novaliches. UV. Sa Novaliches na dobleng pasahe ang singil kasi lugi daw sila sa biyahe. Dahil limited ang allowed number of passengers, ano po ang aksyon ng gobyerno sa ganitong klase ng reklamo ng mga commuters? Gagawa natin ang paraan. Hindi po pwede yung we will take advantage of the situation. Lahat tayo dapat magsakripisyo. Kaya nananawagan tayo dun sa mga drivers na ganon. Huwag nyo namang pahirapan yung mga pasahero ninyo. Another Viber question from Rosalie Co, Secretary. Ano po ang posisyon ng Malacanang sa mga panukalang ito para po maging assured ang pakiramdam ng mga manggagawa at maliliit na negosyante na lubhang maapektuhan ng quarantine? Financial support gaya ng pagre-release ng maaga ng 13-month pay, moratorium sa rental fee, pagpapaliban ng 1-month bill payment sa mga basic utilities
gaya ng kuryente at tubig. Lahat ho yan ay ilalagay natin sa lamesa mamaya at si Secretary Bello meron na siyang priniparan na sistema para tugunan ang ganyang mga kalakaran. Maraming salamat, Secretary MPC. Sana. O sige, at meron na kaming 1 o'clock. Sir, isa na lang po. Kay Acer, sir. Vital industries like power are dependent on reliable Presidential flow spokesperson of people Salvador and Panelo, tinatanong po si spokesperson hinggil sa assessment ng unang araw ng community quarantine kung saan nakita naman natin ang hirap na dinanas ng mga commuters, gayon din ng mga employers para makapasok sa kanilang mga trabaho. Palawan will have serious impact. Magkakaroon daw ng meeting mamaya at kung si Secretary Salvador Panelo ang tatanungin ay payag siya sa isang tinatawag na total lockdown. Nang tanungin ko anong kaibahan nito sa nagaganap na community quarantine ngayon, ay isa ang sinabi ni Secretary Panelo, wala ng trabaho. Yun ang magiging kakaibahan ng total lockdown at community quarantine. Pero kanyang giit, pag-uusapan pa ito at kailangang aprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte itong Tugunan yung ganyang kalakaran. MPC, wala na. Maraming salamat, Chief Presidential Legal Counsel and Spokesperson Salvador Panelo. MPC, maraming salamat. Balik tayo sa Radyo Pilipinas at People's Television.